Puspusan na ang mga ginagawang pangangampanya ng mga kandidato sa Albay para sa 2025 midterm elections. Sa ginanap na caucus nitong Miyerkules, nakipagtalakayan si mayoral candidate at board member Hisham Ismail sa mga residente ng Barangay 30 Pigkale at 29 Sabang, Legazpi City. Dito inilatag ni Ismail ang kanyang mga plataporma kabilang na nga ang rehabilitasyon sa tubig, kuryente at health services. At dala po natin ang mga tunay na pagbabago at ipagpapatuloy natin ang sinimulan ni Congressman Pido Garbin ng mga programa, plataforma, and proyekto. Kailangan po natin itong tapusin para pakinabangan ng susunod na henerasyon, hindi lang po ngayon na henerasyon. At etong mga planong to, programang to, kongreto po to, patagal na panahon papakinabangan ng mga Legazpenyo. Dumalo rin sa caucus si Ako Bicol Party List second nominee at ang kasalukuyang mayor ng lungsod na si Attorney Alfredo Garbin Jr. at Albay 2nd District Representative Aspirant Christopher Kitoko. Yes, padagos po kita na naglilibot and continue barangay consultation. Iba-ibang barangay kasi iba-iba ang problema. Kaya dito sa urban, karamihan talaga housing, massive housing ang kailangan dahil dumadami ang population. Para sa mga botanteng ito, mahalaga ang ganitong pagtitipon upang mas makilala nila ang mga kandidato at makapamili ng mga karapat-dapat sa pwesto. Oh, active. Tsaka gusto ko, madang kuman ko anong mga pinila, mga tsaka kung anong, para sa forma nila, kung anong dapat natin yun. Kaya na medyo active man ako. Sabi ko talagang tunay sindang maserbi sa tuyang syudad. Tapos mga maray ang sa indang plataforma, talagang gigibo ninda bako sa napuro tuga. Samantala, magtatagal ang national at local campaign period hanggang sa May 10. February 11 ang magsimula mga kampanya ang national candidates habang March 28 naman sa local. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang kuya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking Trabaho at tulong ng kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.